Saan yung problema na, sir? Mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they're talking shit. Nah, I don't give a fuck. Don't waste my time for this. Noy, noon na akong ginaigo si Manoy sa Prince Island. Wala yung tao na kanto dire. Ako lang. Sinatawan ni dire. Wala dire ko dire. Tama ito na dire. Pakita na ko sa mga. Pero gablo-blo ang dagat o. Ang tawa no. Guwapo kayo dire no. Tawa lang. Guwapo kayo. Kuha lang eh. Ako lang yung nakabalo dire. Tawa. Oo. Tawa. Peace kayo dire o. Uy, tawakan dire. Tawa na. Tawa. Tao man lagi to. Hindi mo sa tao dire. Saan na sila? Tado ko na ito, Noy. Nakaglandos na din sa kong isla ba? So tayo, kung tulo ka to bulgo na yun na nagsuri-suri din sa kong isla. Ito ka dito, Noy. Hoy! Nalagi mo dire sa isla sa akong pinsan. Nak! Ito mo. Brad, kinasita ko dito, Brad. Hindi na. Hoy! Awa mo dire ba? Pinapahawa ka dali. Lima uli! Private area, may isang kuya. Tindugi ba? Tindugi. Private ini dire? Private dire ba? Ano? Sige. Saan yung problema na, sir? Isulog mo dito sa among isla. Isa kayo mo. Galang sir, nangaligo lang kami dire sir. Ang awa mo dito kay dito ka lang kayo tao dito. Sige sir, ayun na lang ako akong mga Sige. tama gustong kauban ba? Isa dito. Gingnan na lang ko tayo mong kauban na muhawa mo din sa akong isla. Kaya di ko ganun na ito. Kaya? Ngayon mo ba kauban dito? Pag-awa na mo. Pamuli. Yan, balik ko diyan. Oh, bang, isa mala. Nag-isa-isa mamubalik din eh. Naligo lang yun sir. Di, lagi ko gala lang mga ligo mo sa akong isla lagi. Private na ni. Private ni. Ako wala eh. Tapos passing kayo mo ba? Pag-awa na mo ba? Saban. Siya, panguli ano? Pagagahig ulo. Mura big malamat siya. Ganun, ito isa kong may takto. Masamus to. Ikadagin natin dire. Oo. Masamus. Lamig ito ba? Lamig ito ba? Bako, 1,000. Ayun mo, kaya. Taas pa sa otoy. Maotog mo. Maotog nindot. Gamay mo. Udang mo. Mupagit mo. Ako, ay hindi nakikita ko. Balik ka kayo natin. Napagod ka. Pero hindi na ka. Masig ba natin na? Oh, nakabalik lagi mo. Sir, parang ito. Anong kwan ba? Madali tulong ba? Pila ka. Paligo ka lang. Tried it. Yo, shout out kay Abby Sindana, Edoy and Terrence TV o kay Jimmy Pamento. What's up mga kadudong? Shout out kay Miriam 817. Shout out pala kay Jude Grama. Shout out guys sa Pet Malute Pet Shop located sa Barangay Opapong Highway. Kung gusto nyo, barato nga grooming, automatic at mo sa Pet Malute Shop! Shoutout na kay Althea Lasha. Wala pa din sa parang support sa mga nag-comment, nagtana sa mga video o kung patuloy mo mag-support. Tama na. Anyway, kung gusto yung barato nga grooming,
ato mo siya! Grooming ato mo siya! Grooming ato mo siya! Please don't like. Yo! Hi guys, thank you for watching our video. Don't forget to like and share our video. Thank you. Kung kisa magpa-shoutout dira, comment mo diri sa comment section. Salamat guys sa mga nag-subscribe, sa mga nagtanaw, sa mga suporta. Salamat sa mga wala pang subscribe. Click the button and ding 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 ding! Woo!